Ay, good evening sa inyo mga kabuni. Dito pala sa may Minalabak, mayroon daw gumagalang nangunguha ng bata. Munti ka na daw makuha yung anak ni Ate Marites na asawa ng kapatid ko. Dito daw sa may Zone 5, malapit sa may Kapitan Guyo. Dito mismo sa may Minalabak mga kabuni, mayroong gumagalang na nangunguha ng bata. Kaya mag-iingat kayo. Lagi nyo babantayan ang mga anak nyo. Huwag yung palalabasin ng mag-isa. Huwag niyo yung palalabasin mga kabuni. Kasi puting ay ban daw, muntikan siyang makuha ng ban. Buti na lang nakatakas yung anak ni Ate Marites na si Marwel mga kabuni. Kaya mag-iingat-ingat kayo sa mga anak-anak nyo. Higpitan nyo, lalo na pag mga bata pa mga kabuni, mga wala pa yung laban. Buti mga kagaya namin mga kabuni, pwede kami lumaban. Yan. Mga kabuni, shout out sa inyo. Good evening. Kain na kayo.